siya, kain naman kami. Cooking with tayo mag-iwa pagkabin. Abang minum. Grabe. Tinantanan muna kami ng ulan. Kain ulit. Tapos merienda. Libre naman, kain. Haba ng canopy namin. Puro na lang ikaw. Puro na lang ikaw. Anong niluluto? Pansit ba to? Bato. Ulit namin. Sarap pag mainit. Oh, kape. Ang sarap dito. No? Sa'yo nagbabana. Welcome. Tapos kain ulit, pagkatapos yan. Ito naman litid ka na dito.